Ngayon po yung topic natin is yung search bar dito. Ngayon po dito, ito lang po yung mga parang viewing lang siya. Makikita nyo dito yung mga in-house, view out, check out, and guaranteed booking, tentative booking, yung mga nag-cancel, and nag-no-show. Halimbawa po, sample natin is yung from September 1 hanggang ngayon. Check natin dito yung in-house lang. Yan, ito lang po yung mga in-house natin ngayon. Ngayon, yung mga nag-check out, search natin, ayan po. From September 1 to September 7, ito po yung mga nag-due out. Due out siya. Then yung nag-check out, check po natin. Check lang po natin yan, then search. And lalabas po yan. Check out, due out, saka yung in-house, wala po, hindi siya lumabas. And check lang din natin yung guaranteed. Guaranteed yung September 1, wala siya. Tentative siya. Cancel. Ayan, may mga nag-cancel booking po. September 1, September 7, ito po yung mga nag-cancel booking natin. Makikita po natin. And check naman din po natin no-show. Check natin kung may no-show. Ayan po, yung mga no-show po. Ito po natin dito sa update reservation. Dito po natin makikita. Stop po natin yan. Then, try natin yung arrival date. Arrival date, kung may arrival po kayo ngayon, check nyo po dyan. Then, search nyo lang po. Then, arrival date ng September 7, makikita nyo po dito sa date, check-in date, puro September 7 po yan. Yan po makikita nyo nag-cancel, saka mga guaranteed tentative booking. Kasi na po natin nag-cancel. Ito natin, yan lang talaga yung arrival. Yan po siya. Check natin yung close. Yan. Tapos nakalabas na due out saka check out kasi yung search lang natin is yung arrival date. Next natin is departure. Check tayo ngayon ng check out sample is bukas. Mag-check out bukas. Ayan. Pa-tentative pa siya bukas kasi nga hindi pa sure kung mag-check in siya at hindi pa check in. May mga status dyan na tentative. Try naman natin yung departure ngayon. Sino ba yung mga aalis ngayon? Yan, nakikita natin. Click nyo lang po ito para magsunod-sunod siya itong button na status. Pinilik nyo po yan, susunod-sunod na po dito. Ito po, makikita nyo agad. Sunod-sunod yung mga due out and check out. Ngayon, ito po lahat. Kasi na po natin yung due out. Yan, check out lang. So, check na rin natin itong no show. Next po natin is yung stay on. Stay on sa 8. Yan. Ito na makikita natin yung stay sa September 8. Yan, makikita nyo po yung search. Search nyo, ito lahat na mag-stay sa September 8. Ngayon yung mga details dito, ito po yung mga confirmation number. Ito rin po yung mga sinesend sa mga booking online, mga confirmation ng ano nila, booking. Yan, name of guest. Kung ano niya. Saan siya galing, kung phone call. Yan, ito mga in-house kasi ito. Yan, nandyan. Manila Sales Office, kung saan galing. Yung check-in date, check-out date nila. Box, yan. Status, yung mga tentative dyan is yung arrival ngayong September 7. Ibig sabihin wala pa sila dumadating kayo na ganyan. Pero kapag nag-in-house na, ibig sabihin naka-check-in na siya. Guys, naka-check-in na. And room number, ito, papansin nyo, puro room number to. Pero pag na-check natin to, may mga lalabas dyan na, ayan,
ibang room number 008 na. Yun yung PQ, which is discuss natin siya sa pang video. Minus, uncheck muna natin. Yan, stay on September 8. Ito po lahat. Details, room number of room, kung ilan. Yan, isa, dalawa. Kasi puro isa lang yan. Kung anong room type. Dito na-discuss natin kung ano-anong tawag dito sa mga room type na to. Then, yan po yung source. Kung saan po galing, online travel agency, para madali natin ma-filter. Kung saan siya galing yan, walk-in, itong mga LAN. Siguro yan, mga walk-in lang natin siguro yan. Yan lang siguro nalagyan na bias para ito naman kung sino yung mga nag-book. Nakikita nyo dito. Kaya kung kapalitan kayo, mas nakita nyo dito, siya nag-book. Makikita nyo rin po yung company. Kaya po yung mga kasama na check. Ito naman yung house use. Ito naman yung tinatawag natin na walk-in ay yung room rate. Yung na-discuss natin kanina, kung bawat room rate, halimbawa itong corporate 1, may katumbas siya na amount. Kaya hindi na kayo mahirapan na manual magkano yung corporate rate. So, manual ulit. Pero yan, pag pinilik nyo yung corporate rate sa reservation, yun po automatic may amount na siya na lalabas. Yan, house use, yan, naka-zero lang yung mga house use natin. Yan, sample, TA, mga travel agency, discuss natin yun sa ibang job. Yan, amount due, yung company, natin dyan. Market, yan, yung market, saan po siya galing. And same folio number, ito po, ano lang yan. Then, block 2 yan, then bed type. Yan po yung makikita natin sa update reservation. Ngayon, dito, pwede natin i-search kung anong room number. Halimbawa, search natin si room 217. 217. Sabihin, si 217 lang yung lalabas dyan. And, kaya nag-search kayo dito, ano-ano, tapos, walang lumalabas pero may nakalagay pala dito na room, delete nyo lang po yan. Then search yan, lalabas na po ulit yan. May kanya-kanya namang search bar kung halimbawa di nyo alam yung room number. Then ano lang siya, yung name naman, last name, bawas si Anaka. Search natin, Anaka. Search. Yan naman siya. Last name naman, Kazuhiro. Yan, siya pa rin yung lalabas. So, yung source, ano yung source natin? Check tayo ng source dito. Sample source, ano sinesearch. Yan, walk-in. Tignan natin yung walk-in. Space pala siya. Try natin space. Yan po. Kikita nyo lang yan. Search word lang siya. Kung kailan stay September 8. Pwede rin na ito natin. Pwede naman natin check yung paper paraan. September 1. Departure is September 7. Kikita natin dyan yung arrive, dumating, and in-house. Dito naka-filter, in-house, due out, saka check-out. Makikita natin siya pag sinerch natin. Yan, check-out may lumabas. Kasi explore lang po natin dito, pero dito po natin type sabihin dito tayo September 1 from
to September 7. Kaya yung mga in-house, saka mga nag-check out. Ngayon naman yung sa ginagawa nating report. Stay on from yung report. Then yung sa reporting natin, ito na po, stay on September 6. View out and check out. Diyan. Bawa naman po is yung ngayon, stay on ngayon. Stay sa atin 23 2018. Kita nyo dito yung in-house, makikita nyo hindi nyo siya pwede, kahit di nyo na siya i-count sa 1 2. Makikita nyo na dito in-house 18, guaranteed 1, tentative 4. yan. Abang next ano natin. Yan lang po sa update reservation. Explore nyo lang po siya din. Pag kinilik nyo po to, meron pong lumat dito sa gilid. Update reservation, then billing in. Doon lang po tayo. Pag kinilik natin to, from 311. Voice, number lang, update. Tapos lang din po itong guest information. Meron. Halimbawa po si voice room is mag-juju out na. Yan. Pwede nyo siya i-extend. Papalitan kayong info. Yan. Annual rate. Yan. Papalitan. Payment, routing, charge, room mode. Yan. Pwede naman yan. Kunyari si natin, 311. Discuss natin yan sa other video natin. Yan, may option. Kasi nga itong service, billing. Ito. Then, pag nag-update kayo, binago kayo, update nyo lang para ma-save. Then, so ngayon, cancel transaction lang muna natin. Yes nyo lang. Then, next is same lang yan. Pag sa update, ito naman kasi direct siya sa billing. Yan, lalabas na yung password dyan. Yan, lalabas na siya. Mga billing example. Yan, discuss natin yan sa another video. Dito. Kasi hindi tayo makakapos. Tapos lang natin. Yun lang po sa ating next video.